Dami ka naman kanila. After gimnasio, sudah mau belajar sama kita. Ya, ya after gimnasio. Asan nih? Saya tidak salah, jam kamu ini. Sherry, apa yang sinabi nila? Ano pala doon yung siya? Baby! Oh, really? Ay, nandun ko. Tidak mau tahu nak buat. Ano para siya magpasama siya? So, ano ba mo sa? Sa akin? Ano ba mo kasi? So, na ano? So, so, actually, malis subuho siya. Pakunti ka rin mo sa siya. Baby, tanga na siya. Tanga ba ang bago na itang?